matapot, napapatapot. Then patay mo yan. Diyos ko. Hi guys! Welcome to my guys! Gulat kayo. Isa na namang cake yung gagayahin natin. Nakakatuwa dito kay Ma'am Jenny Meredith. Sobrang fully paid agad. Pagdating pa lang agad. Wala pa nga yung party ga. Fully paid agad sila. Kahit hindi ko sila sinisin. Kasi nga sobrang dami kong cake at busy ako. Kahit na malayo pa yung party ga ha. Bayad agad yan yung cake nila. Tapos ito yung gagayahin cake. Bawasan lang doon ng mga bulaklak. Ako lang talaga yung nag-design ng ganun ga. Tapos kasi nga nahirapan ako mag ano ba. Basta may mga pinag-usapan kaming design ni Ma'am. Tapos ano pa ba yun dyan ha? Tapos yung iba kasi hindi ko masyado maintindihan yung gusto niya ni Ma'am. Kaya gumawa ako ng sarili. Yung parang gumanan ako yung gumawa ako ng parang kung anong kalalabasan ng cake kasi para di ba hindi tayo magmalito or pagdating doon sa venue magugulat na lang sila yung ginawa ko di ba ganun talaga dapat ano sure na sure kayo kung ito ba ma'am yung ginamin ninyo ito ba talaga yung gusto ninyo kasi ayoko rin syempre magkamali ganun yung sabi ko kailan ayoko rin magkamali ma'am ayoko rin ma-disappoint yung mga customer ko na nagbayad ng maayos kaya hangga't maaari gumagawa talaga ako ng cake na pinapatong-patong ko kumukuha ako sa Google tapos inaano ko lang kahit yung sabi nga nila soft icing lang daw tapos iba-ibang flavor yung bawat tier. Dapat nga dapat dito is yung pinaka-pangatlo is Choco Moist ata yun. Ay hindi, pinaka-baba Choco Moist. Tapos sunod ay Mocha Cake. Then strawberry cake yung pang third tier. Tapos ang katawalan dito ka kasi edible talaga halos lahat. Ang pinakadami lang is yung taas. Sabi nga sa akin ni ma'am, parang gusto niya na lang dami na lang yung baba. Kaya lang sabi ko nga, natakot ako magbiyahe kasi ng baba ang dami. Kasi kapag ang dami ang baba ay baka lalagapak yung cake natin kasi nga mabigat yung taas, magaan yung baba, malambot yung pundasyon, di ba? Parang ganun, parang yung bahay. Kapag hindi mo nilagyan ng pundasyon na maganda, na mga parilya yan sa mga poste, syempre bibigay talaga yung bahay pagdating ng bagyo. At gagaya rin dito, pag magaan yung pundasyon nyo, babagsak talaga yung cake tapos all edible yung pinakataas. Unless na lang kapag kayo mga plywood na yung pinaka drum board ninyo, pinaka cake board ninyo is mga plywood tapos naka screw bolt talaga yon pwede yon na magaan yung baba. Tapos kapag fondant naman pwede yung baba doon na kayo mag-assemble sa mismong area. Tapos yung size ng cake medyo malaki talaga to ga. Kaya inabot tayo ng 11,000 kasi nga 12 by 7 nga yan ga. Tapos 10 by 7, 8 by 7 tapos yung dami is 6 by 7. Halos mataas na yan ga yung dami ga kasi nga kung nakikita nyo, 5 yung taas, tapos may dinagdag ako na dalawang dami na ganyan, o yung nakabalo talaga sa plastic, para yung mismong dami is hindi dumikit sa ating cake. Ayan, ako na mismo nag-assemble nito, kasi kapag malalaking cake, tapos ganito, puro all edible, ako talaga yung nag-assemble, kasi at least kahit papaano, alam ko na ang dowel niya is kayang-kaya yung pinakataas. Kasi, di ba, ito, ilan na agad nilagay ko ditong dowel, yung nag-stacking tayo kanina sa unahan ng video na to, parang 8. 8 siyam. Parang ganun kadami yung nilagay kong dowel kasi takot talaga akong mabagsak talaga yung cake natin. Kasi wala akong, okay lang sana kung puro Choco Moist kasi marami akong Choco Moist na nakastack. Kung nabagsak yan, di wala tayong strawberry tsaka mocha cake. Tapos ito, pagdating dito ba sa venue, mamaya makikita nyo talaga na naawa talaga ako sa organizer nila. Ang actually yung organizer nila, si Ma'am Tina, is pinsan din ng mismo ni Ma'am Jenny. Inulan kasi yung venue ga. Di ba kasi yung kapag ito, parang ano siya, parang garden party ng magdidibo. Kaya yung design niya dito sa baba is parang rustic, parang kahoy na, sabi nila parang kahoy daw na brown. Kaya sabi ko, ayan, lagyan ko. Tapos yung brown na yan, nilagay ko pala dyan ga, mocha ay chocolate ng flavorade ng ng Bakersfield syempre. Di ba? Sabi ko sa inyo, ang daming gamit talaga ng Bakersfield flavorade natin. Tapos mabango pa yan siya ga. Ang bango-bango niyan kapag in-spray niyo sa cake. Hindi yan siya ganoon kapait ga kasi nga konti lang naman yung i-spray natin tapos kulay na talaga. Makukuha natin yung kulay. Hindi na natin kailangan bumili ng mga brown food coloring. Unlike dito sa Bakersfield flavorade, di ba? Mabango na. Tapos nakulayan na yung cake mo. Flavor pa siya sa mismong icing natin. Tapos ito na pag-usapan din namin dito ay tulips. Tulips talaga, tulips. Kasi nga, yung budget nga natin syempre, yung isang tulips kasi dito sa amin ga, parang 195. Isang piraso lang ga na edible. Taka kung mag-edible lahat yan, 195. Hindi natin mapuno yung cake na mapalipot. Tapos siguro, abunado pa ako sa 11,000, di ba? Kaya ito na lang yung binili natin. Actually, mahal din to yung bulaklak na ganyan. Parang 85 pesos isang pungpong, ilang piraso lang siya. Kasi hinanap ko talaga to ga, sinuyod ko talaga dito ga yung mga parang or 1 month ago na bili ko na to. Dinabi ko na talaga to ga, kasi matagal na to nagpabook sa akin sila, ma'am. Tapos inano ko agad, kasi alam nyo naman, kapag may nagpabook sa akin, lalo na malalaking cake or may mga, kahit yung birthday cake lang ga, ang ginagawa ko agad, bumibili na agad ako ng mga topper para pagdating ng araw,
na gagawin ko na, hindi na ako magtakbo dito, takbo doon, magsalala sa labaga. Unless na lang talaga kapag rush ang booking ng mga 1 week na lang, 2 weeks na lang, yan, medyo nahihirapan na yan ako. Pero kapag yung mga langga natin, mga customer natin is matagal pa nagpa-book, napiprepare ko na agad yan, lalo na kapag malalaking, tapos mga, yung mga bulaklak, marami talagang ilalagay sa cake. Inaano ko na agad yan. Pinoprovide ko na agad yan. Kasi mahirap kasi kapag maubusan tayo ng mga, halimbawa, flowers na yan. Pag naubusan tayo, saan ko yan hanapin? Hindi naman ako maka-order sa Shopee. Tapos ipalipa dito sa Manananggal, di ba? Ipadala dito sa Palawan. Layo ng Manila agad. Diyos ko, okay lang kung diyan kayo sa Manila kasi pwede kayo mag-land travel. Ikot-ikot, 2 hours, 3 hours, pwede yon. Kaya kong i-travel yon. Pero ito, maglipad pa ako sa plane. Okay lang kung may kaibigan akong Manananggal, ta, bilhan ko na lang siya ng langis, magbayad lang ako sa kanya, okay lang yon. Pero wala ko friend na Manananggal ka eh, kaya ang ginagawa ko is, nagpo-provide agad ako ng mga dapat gamitin kapag malalaking event talaga yung gagawin natin. At ayan na ga yung ating cake, tapos mayroon pa tong design, di ba ga doon sa unahan na video natin is, ayan, parang may mga damo-damo, kasi nga garden wedding nga, tapos may damo-damo rin doon. Ginaya ko lang rin kung ano yung design dito. Tapos yung damo-damo niya is parang ganun lang kakonte. Pero sa akin nga, pinalibutan ko talaga para mas magandang tingnan at matakpan ng yung gold na yan. Kasi parang yung gold kasi is hindi magbabagay doon sa cake natin. Tapos ayun na ga yung ano, si Ron sabi ko, sakit na talaga ng kamay ko ga, ikaw naman ga, kay grabe na. Yung pulso kasi ga, pag nag-pipe tayo isa-isa, masakit yan ha, kala mo nakakamaga talaga ng kamay. Pero hindi niya na nakukuha yung ano ko, yung pulso ko na sakto-sakto lang yung pagkakano. Buo-buo kasi nga pag mag-pipe siya ng ganon. Kaya sabi ko, sige ako na lang magtapos. Tapos ito yung ginamit natin dito is butterfly. All edible din yung butterfly natin. Ang ginamit ko dyan is edible print, tapos wafer paper. Tapos kinat lang namin, then dinikit na lang namin ng ganyan. O diba, nakakain lahat. Kung pwede lang sana all edible to, edible din yung taas, tapos mga flowers. Kaya lang malalakihan talaga tayo pagdating sa bulaklak. Tsaka syempre dagdag na naman expenses. Then ito natuwa ako sa picture na to. Nagpaalam din ako kay Ma'am Det. Sabi ko, Ma'am Det, anin ko yung dalaga mo ha? I-feature ko dito sa vlog natin, syempre. Tsaka sa mismong cake niya. Ito yung dalaga niya. Gao, kagwapo-gwapo ang bata. Gao, diba? Then yung while browsing ng ano nila, natuwa ako dito sa ano nila, gao, sa picture nila, ng daddy niya na, ano, na umiiyak si daddy niya, umiiyak din siya. Diyos ko, nadala ako. Ang sarap lang tingnan, gao, na may tatay na grabe ka love yung anak na babae. At ito ba, final ano natin na cake. Tapos ayun na, hirap na hirap talaga sila rin magbuhat. Kasi, laki kasi. Ang ano na yan, yung board, yung drum board na yan, is 16 inches yan. Kaya malaki talaga siya. Tapos pinapaingat ko talaga siya, ingatan niyo talaga, Diyos ko, masira lang talaga yan. Ay naku ba, hanggang sa delivery, kinakabahan ako na deliver kasi umuulan to. Tapos syempre, sobrang putik dito sa amin, di ba? Tingnan niyo. Oh, di ba? Uka, pwede kang pwede ka talaga maglaro ng sungkaan dito sa ano, sa bahay. Pwede ka rin, parang racetrack, baga ng motoran, ganyan. Mga motor, mga motocross, yan, parang racetrack yung daanan namin talabas. Ayan, oh, umuuyog siya ga, uyog na uyog talaga sa dito, wag lang talagang masira, Diyos ko. Nakakahiya talaga kung mangyari man yun. Ayun, nakasurvive kami, nakaakyat kami sa kalsada. Kasi mga 100 meters, diba, bago magkalsada sa amin mismo highway talaga. Eh, may papasok na super lubak na pwede kami gumawa ng maglaro dyan ng sungkaan. Ayan na, palakas na dito yung ulan. May mga, dito sa Puerto ga, napansin ko lang, may part na mga, halimbawa, dito sa San Pedro, sobrang init. Pagdating naman doon sa bandang Libis, ang ulan. Doon sa may Ponce de Leon, super init nung pagdating pa. Ay, sobrang ano, ulan pag ano namin. Kasi una namin diniliver dito, yung mermaid cake na yan, hinuli namin kasi fondant naman siya. Is hindi siya basta-basta masisira kahit saang travel. Ito, tapos, inuna namin tong ano, inuna namin tong malaki kasi nga sabi ko, para hindi na siya mayugyug ng husto. Tapos may humps kasi doon sa Hotel Centro, di ba? Baka mamaya ito, malun ba itong cake natin? Then pagdating dyan sa Ponce de Leon, super ulan. As in, ulan-ulan talaga yung binagyo talaga si Ma'am Tina. Naka, ano daw sila, nakaayos na. Tinanggal lahat, basa lahat ng mga, yan, tingnan nyo. Wala, di ba, walang ayos? Alas ano na yan, mag-alas 5 na, wala pang ayos yan ga, kasi nga tinanggal nila pati mga bulaklak, lahat, pati yung yan, oh, kawawa sila, as in dobling gawa sila Ma'am Tina, naawa din talaga, pero syempre professional talaga. Sa mga magagaling din dito na organizer sa Palawan, si Ma'am Cristina. Kung magtatanong kayo ga, ito si Ma'am Cristina Alpaz Ilyonidas, Ilyonida, yan yung kanyang, ano, yan kanyang yung Facebook account. Pwede kayong mag-inquire sa kanya, birthday party, wedding, yan, isa sa mga magagaling din yan dito na organizer sa Palawan. Actually, lahat sila sobrang gagaling dito eh. Then sabi nga ni Ma'am Tina, doon na lang daw sa loob na lang muna ilagay kasi nga umuulan-ulan pa, umaambon pa talaga. Sabi ko, sana lang talaga lumiwanag na ba talaga ang mundo para maganda yung party nila at maging successful. Kinakabahan ako dito kasi sobrang bigat na ng cake, baka hindi nila makayang buhatin. Ang ginawa ko, iniwan ko na lang yung mahiwagang plywood ko. Sabi ko, ingatan lang talaga kay para kunin lang namin doon. At sa mga supplier nila, ito yung mga supplier nila lang, kayo na bahala magbasa. Kayo na rin po bahala pumili kung may mga event kayo. Yan. Ayan diyan. Siyempre yung cake sa isama niyo ako. At siyempre mawawala ba yung ating cake cutting? Ayan yung cake cutting natin ng kanilang debutante. Ang ganda-ganda ng bata, no? Grabe naman, iyan legs gao, yung legs
legs ko kasi yung legs ko kasi gapong lalaki. Sa ilan na, nakikita ko sa mga legs na parang kandila. Kasi akin kasi talaga ganyan, talaga ako nakaranas ng ganun kay akin niya daw ano, daw kahoy nga ano, daw pahampas sa dalag. 'Di ba? Kahit sa, kahit ano, kahit inulan sila binagyo, successful lang pa rin ang event nila pagdating ng gabi. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Jenny Meredith at happy birthday kay Langga Riniel. Gusto ko lang sa inyo i-share yung masaya game. Ang gagawin niyo lang, napakadali lang talaga ng masaya game. Okay, ikwento ko sa inyo kung paano niyo gawin ito. First, pindutin niyo yung link doon sa lang isalagay ko sa description box. Kung nakita yung caption natin, nandoon yung link para maka-download kayo ng masaya game. Okay? Sa nasa description yung ating link ng game na to. Download nyo lang yung apps na masaya game. Pagkatapos ninyo i-download, ang gagawin ninyo lang is ilalagay nyo lang yung cellphone number nyo, password, inyong referral ID at IP, pindutin nyo lang yung confirm. Nalabas na agad at papapilian nyo dito kung ano yung mga game na gusto nyo. Ang daming mga game dito ka. Mayroon dito at pinapaborito na ngayon yung color game. Kasi napakadali siyang laruin at mabilis kang manalo, di ba? Try nyo yung color game ka. Pwede kayo ka mag ano? Pwede kayo, halimbawa, kung gusto nyo maglaro, pwede kayong kumuha ng pera sa Gcash nyo. Mag-cash-in kayo lang ga, tapos pwede nyo lagyan. Mayroon 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, hanggang 10,000. Pwede kayong mag-cash-in lang ga doon sa Masaya Game. At nanalo kayo lang ga, pwede nyo agad i-withdraw yun. At panginaan tayo,